So ito guys, nandito na kami ngayon. So, kinakabahan ako. Nandito na kami sa dentist. Hihintay pa kami. Ewan ko kung nandyan na yung doctor. So, ang dami palang mga dentist nila dito sa anong exit 12 pala to. Kung nagtatanong kayo sa exit 12 sa Riyadh, sa Aurauda. Pinakabahan ako. Hiningal ako sa hagdan nila. Pinakabahan ako guys.
So, ayan, guys. So, ayan. So, as of now, yung ano ko, yung wala naman, hindi naman siya masakit pag ano, hindi siya masakit pag lagay nila ng brace. So, bago pala nila binrace, nag-x-ray, paano, tapos anong tawag nito? Cleaning. So, free na yun siya. Yan. So, ayan si Ez, naghihintay siya sa pasta niya. Nagpapasta si Ed. Magpapasta siya. Tapos ako next month ko na lang kapapastahan tang harap ko. Yan. Pwede naman daw sabi ni Doc every month kung may gusto ka papasta, ganyan. So ayan si Ed. Yan. Nagpapasta din siya para sabay na lang sa akin. Yun si ate. Super gaan ng kamay nito. Wala kang maramdaman na sakit sa paglagay niya ng brace sa sa'yo. So yan. Pwede ka rin mamili ng kulay sa ipapalagay mo sa kanilang Kung anong gusto mo anong gusto mo kulay sa brace mo, pwede mo palitan din yan every month. So hi Doc. So this is Doctor from Aurora Exit 12. So yes Doc. So this is Dr. Mohanad
if you want visit guys, sa gusto niyo magpa-brace, anything yan, super affordable sila dito. So yan. Always So, welcome. yeah, welcome kayo guys. Ayan. So we will come back Doc after 1 month. Yes. Okay. So thank you so much Doc for thank you so much. So ayan. Bye guys. So update na lang namin kayo guys sa susunod na mga vlog natin for our brace journey. So bye. So ayan guys. Ngiting tagumpay na tayo guys. So ayan guys. Tapos na ako magpasa. So tingnan natin sa mga susunod na ano.